So, hello, good evening. So, ngayon, bago ko simulan ang lahat, yung explanation ko. So, mga nagtatanong pala sa akin kung paano yung setup ng aking vlogging camera. So, ipapakita natin sa inyo kung paano. Pang malupitan yan, pang mekaniko na setup. Siyempre, tanggalin natin to dito kasi ipakita nga natin eh. Yan o. So may mga kanin pa yan sa gilid. May mga didi. Kasama na yan. So ito yung vlogging camera natin. Yan o. Dyan o. So may nakaipit pa na vice grip. Para hindi siya dito malaglag. Para hindi siya madulas. Dahil madulas ito yung bangko. Tapos may pang pang patong para hindi ito mataas pag nilagyan natin dito ng cellphone. So simple lang, ayan buo. Ayan. So okay na. Walang problema yan, walang maraming gasto, budget yan. Yung mga budget meal na gustong mag-vlog, walang imposible yan, gagawa nyo na lang ng paraan. So ngayon yung pag-uusapan natin, siguro natatandaan nyo yung ginawa ko ng video na hard start. Tapos, hindi natin na-kompleto yung explanation dahil may nakita tayo doon na isang sira lamang. So, panoorin nyo para maintindihan nyo to kung ano yon. So, yung sinasabi ko sa inyo na glue plug, ipapakita ko sa inyo kung paano natin i-testing at saka paano din natin malalaman na sira. So, mayroon dalawang klase na sira. Lalong-lalo na pag yung glue plug natin o tinatawag natin palagi na heater, engine heater, manual. Tulad nung pinakita ko sa inyo, push button na, ginawaan na lang siya ng manualan dahil dati, siguro kung tayo ay tamad na tapos hindi natin masyado alam troubleshootin yung heater. So, lagi natin isipin na pwede yun, gawa natin siya ng push button katulad nung ginawa nung isang video na pinakita ko sa inyo. So, meron ako dito dalawang klaseng glue plug. So ito yung bago. Ayan. So ito yung luma. Si bago, walang problema to. So mamaya isasample natin kung paano natin to i-test. Then itong luma, ito meron siyang putol, putol. So i-explain din natin yan mamaya kung bakit ito pumutok o ano din ang cause na sira nito. Siguro kung pamilyar nyo yung cylinder head block. So, drawing muna tayo para mas mamaintindihan nyo. So, dito tayo. Maghanap tayo na mag-drawing din tayo. So, hindi tayo magaling mag-drawing. Importante makita nyo kung ano at saan nakakabit yung glue plug na tinatawag. So, yung iba nakakaintindi na at nakakaalam na rin kung saan kinakabit yung glue plug. Pero yung iba, hindi pa. So mag-drawing na lang tayo parang katulad ng makina pero hindi tayo ganoon kagaling na parang makina talaga. So sa sample lang. So para mas wala tayong video, mahirap kasi mag-video dahil wala akong taga-video tapos may duty tayo. So medyo mahalata tayo na nag-duty tayo tapos nag-video. Pangit naman yan. Yung mga budget meal na budget meal na vlogging camera. So may basag pa yung screen ng cellphone ko pero okay lang, walang problema. So drawing tayo ng makina. So yung makina natin merong 4 na piston. Ito yung piston niya. So, pasensya na, medyo hindi maganda yung drawing. Ito, 4 na to. Tapos, lagyan natin dito ng butas. Dito. Ito yung tinatawag natin na cylinder block bore. Dito dumadaan yung piston natin. So, itong block lang problema to. So, ngayon, dito tayo sa cylinder head. Mag-drawing din tayo ng cylinder head dito. Yan. Kasi yung glue plug nakakabit dito sa cylinder head. Kung ikaw ay hindi nakakaalam, ang cylinder head, meron siyang 4 na tinatawag natin na nozzle. Ito yung nozzle.
So nozzle. Kasi yung sample natin ay 4 cylinder. So 4 cylinder to. So kailangan may 4 siya na nozzle. So kung familiar niyo itong cylinder head na to, meron siya ditong 4 na butas sa gilid. Sa 2, 3, 4. So ano yung butas na 4 yan? Ito yung glue plug na tinatawag. Parang ganito. So yung glue plug na 4 yan, konektado yan. Nakaganon yan. No? Parang may nakaganon na steel. Tapos nakaganon. Tapos nakaganon. So connected dyan ito. Kung yung tinatawag ko sa inyo na post button, itong glue plug na to, kasi body ground na to, itong connecting dito, kung hindi mo alam na i-troubleshoot siya, so maglagay ka rin dito ng post button, pwede naman eh. Ito, kunan nito ng switch, lagyan dito ng switch na ganito, basta post button lang na switch. Yan. I-connect nyo yung positive. Kasi dalawa yung pin ng ano natin, dalawa yung legs ng switch natin. Ito ilagay nyo to sa positive. So ito, ilagay nyo to sa positive. Ito yung switch na mag-cut off dito sa ano, para pag post button mo, itong live na to, itong positive na to. Itong positive nito, ito yung magbigay ng apoy sa kanya. So body ground na siya. So yung sinasabi ko sa inyo na pwede siya gawa ng post button o direct. Kung hindi mo alam, i-troubleshoot yung relay. So, yun ating target dito, ang pinaka-punto natin. Paano natin ito malaman na sira? So, may dalawa klaseng sira. Yung kanina yung sinabi ko. Ito, meron ditong sira na ito, hindi ito umaapoy. Tapos, meron ditong sira na pag minsan ay naputok na to. Tulad nito. Ayan o, butas na yung dulo niya. Tapos yung itong bago hindi. So, paano ba natin malalaman kung sira to na hindi naman ito pumuputok? Kasi pag putok na ito, hindi considered na natin o common sense na tayo na sira na to dahil pumutok. Ito yung sira. Then, ito yung hindi. So, ngayon, paano natin malaman? So, hindi na natin drawing. Lagyan na lang natin ng sample. So, mag-drawing tayo dito ng battery. Ito, battery. So, malaki. So, tangkad yung battery natin, So, battery. Ganda. Merong battery ito. Ito yung post ng battery. So, dalawang post. So, meron ditong nakalagay na negative at positive. So, ilagay natin dito yung glue plug. Ganun lang. Ito, positive to Ito positive, i-connect natin dito sa positive ng post ng battery. Tapos itong negative, dito na natin sa body ground. Pag tinanggal mo na ito, ganito mag-testing. So yung positive natin, yung negative natin, kailangan dito siya sa body. Tapos yung positive, kailangan dito siya nakatama. So, pag napapansin nyo ito, pag napula na to, o umapoy na ito, pag umaapoy na to, ibig sabihin nito ay hindi sira. Pag ito nilagay mo sa magandang battery tapos hindi to umapoy, ibig sabihin ay sira. So, ito ibang klase din to kasi pag pumutok na to, wala na to, sira na to. So, ito yung papalitan natin na minsan kadalasan ay nag-hard starting yung ating makina, lalong-lalo na sa mga L3, mga 4M40. So, hindi na, yung iba kasi tulad ng malaki, hindi na kailangan ng heater. So, mabilis lang. Lalong-lalo na kung medyo may loss compression na yung sasakyan natin, kailangan talaga natin ng heater para mas madaling umandar. So, yun lang. Kung paano i-identify natin yung sira at hindi sira. So, napakabilis lang para hindi na kayo mahirapan kung paano natin i-troubleshoot ito. Huwag nyo po sanang kalimutan mag-subscribe din kahit na rin natin notification bell para magiging updated ka rin sa mga videos natin gagawin.